Mga taxpayer kung mahal, I love you. Pag-usapan ho natin sa araw na to ang pinaka-importante sa lahat ho ng klase ng taxpayer, whether individual or non-individual. Ito po yung tinatawag na Taxpayer Bill of Rights. Whether may batas o walang batas, automatic ho na ang Taxpayer Bill of Rights ay enforceable and should be or must be exercised by all taxpayers. Yun ho yung ating magiging topic. Pero bago muna yan, ang ating munang ID. Taxpayers Bill of Rights ho yung ating pag-uusapan at very important 'to yan. So mag ho tayo para maintindihan ho ng mga first timer hu rito ano yung right. Okay? Ang right ho ay maraming klase ng right. May natural right, may legal right, may constitutional right. So anuman ang klase yan, it is very important sa isang taxpayer na alam niya muna yon ano yung alam niya ang effect nun at paano siya i-apply. Ah? Ang right kasi at site ka, pwede mo na siyang i-claim. So, pag-usapan natin, pagdating, taxpayer eh. So, pinag-usapan natin dito, eh, yung mga nagbabayad ng buwis. Eh, sino ba yung mga nagbabayad ng buwis? Lahat ho ng Pilipino. Ultimo bata, hanggang sa pinakamatanda, nagbabayad ng buwis. So, yan. Ah, Value-added tax ang binabayaran ng mga taong yan. So, para natin maintindihan yan, intindihin muna natin, pumunta tayo doon sa posisyon ng mga pulis pag nanguhuli sila. Okay? Ang mga pulis ng Pilipinas, siguro hindi naman lahat, hindi naman sa Pilipinas lamang ito. Kung hindi sa buong mundo, ginagamit yung tinatawag na Miranda Rights. So, ano yung Miranda Rights? Papakita ko na sa inyo para hindi ho tayo masyadong um, nangangailangan ho pala ako ng mga interns. Ayan. So, kung, para ho sa matumulong ho sa mga magsasaka na binigyan ho ng lupa na kinakamkam ngayon ng mga politiko at mga taong gobyerno at kakunay buho yung mayayaman na may pera. Kasi lupa nung binigay ng panahon ni Cory Aquino at saka Presidente Cory Aquino at Presidente Fidel Ramos, ay eh matataas na presyo. So, kinakamkam ngayon ito. So, tulungan ho natin yung mga magsasakan ho natin, meron hong estate tax amnesty para yung uh, lupa na minana na hindi nila alam kung paano ilipat sa kanila ngayon because patay na yung tatay at saka yung nanay na binigyan ng lupa ni Presidente Corriacino at saka ni Fidel Ramos. Hindi nila alam paano paano mapapasa kanila yung lupa. So, kaya kung gawin ho yan. Ang problem ko lang ho, logistics. So, kailangan ko ng mga interns. Transfer ko sa inyo yung technology at kayong mga interns, magkaroon kayo ng sariling lupa ninyo. Ha? Yun ho yung magsigurong magiging bayad ng mga magsasaka sa inyo kasi wala naman siguradong, wala naman siguradong. Siguro kakaperanggot lang yung pera para ipambayad sa inyo. Okay. So puna ho tayo dito sa uh, Miranda Wright para maintindi. Ito ho yung sample ng Miranda Wright. Tanggalin ko nga ito. Ayan. Kung makikita ho nyo rito, ito ho yung uh, Miranda Wright. Lagay ko lang dyan. So ang maliwanag ho rito eh. Ito ho yung sasabihin ng pulis doon ho sa hinuhuli nila. you have the right to remain silent. number two, anything you say can and will be used against you in a court of law. you have the right to an attorney. if you can afford an attorney, cannot afford an attorney, one will be provided for you. Ibig sabihin, Do you understand the rights I have just read to you? Tanatanong ka, sasabihin mo naman, siguro, yes or no. With these rights in mind, do you wish to speak to me? Uh, ito ho kasing portion na ito, ang tawag dito, waiver. So, puntahan ho natin yung Pilipino version para maintindihan ng mga kasama natin sa dito. Ano po? So, pag Pilipino, ito ho yung sinasabi. Ikaw ay inaaresto sa salang. Ayan. Ikaw ay may karapatang manahimik o mag walang kibo. Anumang ang iyong sasabihin ay maaaring gamiting pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay mayroon ding karapatang kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili at kung wala kang kakayanan, ito ay ipagkakaloob sa iyo ng pamahalaan na uunawaan mo ba ito. Napakaganda. Napakaganda noong sinasabi dito. Ah, pero, ah, kaya ako binanggit sa inyo to hindi ito idea ko. Actually, idea to ng anak kong si Emelson. Napaka dami nyang idea para sa bansa na hindi sabi niya nga sa akin, eh, hindi ko naman kayang ipatupad 'yan. Sabi ko anak, napakaganda, napakaganda ng mga nakikita mo ah, sa kabuuan. Hindi ko ako nakikita 'yan. Iyo 'yan, pag-aari mo 'yan. So nandito lang ako para ipamahagi ay anak kong panganay si Emelson nang nagsasalita ng ng mga bagay na 'to. Ipamahagi, ipaalam sa mas maraming tao. Baka kako kasi may mga tao na sa akin o sa atin, makapag-isip, itong taon to, na impluensya o influencer, eh makagawa ng batas para mapaunlad ang uh, sambayan ng Pilipino, ang mga Pilipino. Yun naman objective talaga eh. Mahal namin ang mga Pilipino, okay? Ang sambayan ng Pilipino. Pilipino kami iba. ba? Ang problem, yung Pilipino, pinapatay yung kapwa Pilipino. For example, yung BIR, mga BIR officials, mga Pilipino yan eh. Okay? Ikumpara mo ngayon, sir. Ito lang simple lang eh. Ikumpara mo yung binasa nating Miranda rights doon sa taxpayer right. Denelute. Pag sinabing denelute, yung bang from concentrate, di ba? Papa, bumibili ka ng 100% concentrate. Eh, concentrate yun, sir eh. Ibig sabihin, walang halo yun. Galing 100% pure. Galing 'yun sa katas, alin ng prutas. Walang halo. Pag sinabi ng yung dinelute, nilagyan ng tubig o nilagyan ng chemical. So hindi na siya 100%. Maaring 1% na lang, katulad dito sa papakita ko sa inyo. Ito yung taxpayer bill of right ng BIR. Panginoon ko, sorry, Panginoon ha. Nasasama ko yung pangalan ninyo rito. Yan po yung taxpayer bill of right. At yan po ay nasa website ng BIR. Okay? So, basahin ho ninyo. Hindi ho siya bill of right ng taxpayer. Hindi. Actually, obligation ho yung isinulat. Ano ba naman nangyayari dito sa mga BIR officials na to? Ha? Ah? Bill of right ho yung nakasulat dito, bossing. Basahin nyo, sir. So, dapat ang isulat nyo dyan, bill of right. Bigyan ko kayo ng example kayong mga mga BIR, huwag naman sasama ang loob ninyo sa akin kasi objective ko lang naman, um, alam alam nyo naman sa bracket ninyo, sa bracket, <laughs> sa handicap ninyo, <laughs> uh, sa handicap ninyo, maraming si Raulo, maraming kurap. Ha? Yung mga leader niya, mga hepe ng iba't ibang departamento, yan yung mga kurap dyan eh. Itina-transfer nila yung corruption attitude nila, corruption behavior, at saka corrupt mind sa mga susunod. Okay? Mga susunod na mga RO, mga bata. mga galing pa sa malalaking auditing firm yung mga batang yan. So, kinocorrupt, sir. Kinocorrupt. So, para maiwasan nyo yung corruption, ang sagot is Taxpayer Bill of Rights. Paano ginagamit yun? Naiinis <laughs> ako eh. Gamitin mo. Eh, actually, galing ito rin dito sa anak kong si Emelson. Eh. Gamitin mo nyo yung Miranda. Miranda right. Kapano ba? Pag dumating yung polis, sasabihin ng polis doon sa sa akusado o sa suspect. Suspect nga ang tawag eh. Yung kanyang right. Right, cha, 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 cha. cha yung minasa natin kanina. <laughs> hindi ko kabisado eh. You have the right to remain silent. Ganon, ganon. Sabihin mo, ikaw naman BIR official ka. Ha? Sasabihin mo, hindi. Article 3, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Do not expect the Filipino people uh, to know all the laws. Specifically, yan tax code. Napakahirap niyan, sir. Ang daming ang lawyers akong nakausap. Ayaw nila ng tax code. Why? Minumero daw. Okay? Ayaw namin yan. Nahihirapan kami dyan. So, napakadami nun, sir. Eh, sinong lawyer ang kukunin mo ngayon? eh, <laughs> halos karamihan ng lawyer ayaw ng tax, taxation o konti lang ang nag -a -a ano. So, ano ang sinasabi ko dito? Ano ang pina ang pinararating ko? Darating ang BIR. Magta-tax mapping. Surprise. Eh sampalin mo nga kaya dapat pag nag-tax mapping kayo mga bossing ko, ini-inform niyo yung mga taxpayer. Okay, 30 days from now, lahat ay ita-tax na mapping namin sa barangay 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, di sige. So, yung i-coordinate nyo yan sa local government, i-coordinate nyo sa media, i-coordinate nyo yan sa ano, sa mga uh, barangay officials. Ngayon, since yung mga barangay officials ay tumatanggap ng IRA o Internal Revenue Allotment, pwede nyo silang gamitin. Bigay nyo yung, ano, o oh, ito, magta-tax mapping kami. Sa tax mapping, ito yung mga uh, taxpayers' bill of rights. Bills of Rights. O, yung mga bills nando doon. So, parireceive ngayon ng mga barangay officials yan sa bawat bahay. Diba? One, two, three, four. Papipirmahan ngayon. So, yung taxpayer ngayon, alam na, nga, alam na nila yung kanilang right. So, pagdating ng BIR, hindi mo na kailangang sabihin kasi naka-advance mo na eh. So, kung hindi ka naman nakapagbigay ng uh, taxpayer bills of right, okay, ikaw mismo, revenue officer, sabihin mo sa kanya. Isa-isahin mo, ito yung bills of right. Babasahin ko sa inyo bago ako mag-umpisa ng aking obligasyon sa ating uh, estado o sa ating pamahalaan. Napakaganda ho nun, sir. Napakaganda because nire-respeto mo yung tao, ini-inform mo siya na ito yung right mo eh. Halimbawa, tax mapping. Okay. May karapatang ka na hindi kami papasukin kung hindi kami inauthorize ng regional director. Napakaganda nun. May karapatan ka na tanggihan ang uh, adv illegal advice namin, corruption. Diba? May karapatan ka na ganito, ganon. Tungkol sa tax mapping lahat. So, ang, sar ang sarap sa dibdib nun ng taxpayer. Ang sarap sa dibdib nun. Saka sa kaisipan. Why? Binibigyan mo siya ng power, sir. Hindi mo siya tinatanggalan. dinadagdagan mo. So, yung, yung trust sa'yo ng taxpayer, mag-shoot up. Mag-shoot up. Malimbawa naman, sa letter of authority. Ah, ang dami niyan eh. Pag dumating kami, letter, oh, magsasubmit ho kami ng letter of authority sa inyo. May karapatan ho kayo na tanggihan kami kung hindi ho kami uniforme May karapatan ho kayo na tanggihan kami kung may kasama kaming ha? Ibang tao na hindi nakasulat dito ang pangalan sa letter of authority. May karapatan ho kayo na tanggihan kami kung wala ho kaming BIR ID. Ang ganda nun, sir. Ang ganda. Hindi ito. Ito ho it obligation. Ang, diniskas diniscuss dito, obligation ng ano eh. Nakaka, nakakainis to eh. <laughs> nakakainis itong taxpayer. Oh, taxpayer obligation. Sira ulo, pero dit Sorry ah, sorry ah. Taxpayer bills of right. Tapos sasabihin mo rito, taxpayer obligation and privilege. E nasa na yung right, sir? Ang pinag-uusapan, taxpayer bill of rights, hindi obligation, hindi privilege. Saan ka ba nakatapos ng nak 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 So, ibig ko lang sabihin ganito, mga taxpayer kung minamahal at ikaw na BIR official. Kung ang ating gobyerno, ha, ah, ito galing, ang idea na to galing to kay Emelson, maestro, anak ko. <laughs> Hindi akin. Gusto ko sanang ibato sa inyo. Baka sakasakali, may congressman, may senador, ha? Ah, ha? Ay, ah, inis ako. Eh, ah. May congressman, may senador na maggagawa ng batas na i-re-require require na ang bawat opisyal ng gobyerno, kahit ano pa man, nasa Department of Agrarian Reform ka, nasa Register of Deeds ka, pag may lumapit sa'yo, sasabihin mo sa kanya, ito ho yung inyong rights. Diba? Register of Deeds. Pag pumunta ka sa local government, sa mayor's permit, sa, BIA, sa business permit and licensing office, sasabihin sa'yo, ito po ang inyong karapatan. One, two, three. Pagpupunta ka sa Department of Agriculture, ito yung sasabihin, ito po ang inyong karapatan. So, lahat ng gobyerno, ah, punta ka ng LTO, Land Transportation Office, gumukuha ka ng driver's license, paparehistro ka ng uh, sasakyan, ito po ang karapatan ninyo. Huwag mong, huwag mong ilagay dyan yung obligation. Wag! Yung karapatan. Okay? So, ito po ang procedure ng opisina naman namin. Sumunod po tayo dito. So, ang ganda ng Pilipinas, sir, kung lahat ng government officials, bago magserbisyo sa taong bayan, babasahan muna yung tao o yung Pilipino ng kanyang karapatan. Ha, kahit gano'ng kadami, karapatan, karapatan, karapatan. Ang, alam mo, sir, ang ganda nun. So, susunod na didiscuss ko, itong kapalpakan ng batas natin eh. Ah bakit ang batas natin hindi kukuunti lang ho 'yung may gusto. Kukuunti lang ho 'yung mayroon hong understanding. Papaliwanag ko 'yan sa susunod kong video. So, ang pinupunto natin dito, bago magserbisyo ang gobyerno lalo na kung sa first time 'yung kanyang si katulad ko, first time ako. bangitin banggitin mo muna sa akin 'yung aking karapatan para ma exercise ko. Kasi ang laban niyo niyo lagi eh. Ay hindi mo in-exercise yung karapatan mo eh. Kaya estopel ka. Mali! Mali. Ha? Panglalamang sa kapwa 'yun eh. 'Di sabihin mo sa kanya bago ako ba, ba, bago tayo mag-usap. Bossing, oh ako ay taga BIR. At anong serbisyo kailangan mo? O, tungkol sa pagre rehistro ng libro, pagre rehistro ng official receipt. O, oh, ito ang karapatan mo sa pagrerehistro ng official receipt. One, two, three. Ito ang karapatan mo sa pagrehistro ng resibo. One, two, three. Hindi yung, ah, hindi nito alam. Pagkakapirahan ko to. masama yun, sir. Masama. So, dun ho sa mga gustong mag-intern, para ho sa makatulong tayo sa magsasaka, open pa ho yan. So, ipopost ko ho yung mga taong uh, inatasan ko na makakatulong ho sa atin. Again, tulungan nyo po sana ang bansa natin na itong mga ating itong mga frontliners natin bago sana magserbisyo sa atin sabihin ho yung ating karapatan yung pong sinatawag na taxpayer bill of rights sabi nga nung yumaong uh, senadora na Miriam Defensor Santiago ano ho yan eh uh, kahit wala hong enabling law ang uh, bill of rights Immediate ho yan ang eh, dapat i-exercise at dapat i-practice. So, paano mo ma-exercise at paano mo mapapractice kung yung kausap mo ay hindi ibinibigay sa'yo yung right mo? Okay? At alam naman ng Supreme Court natin yan na alam ng ating gobyerno, lalo na yung mga agents ng ating government, yung karapatan ng tao. Kaya sila nandiyan because of us, please serve us properly. Please give us our rights. Please na uh, let us live comfortably at sana mabalik namin yung patitiwala namin sa gobyerno. Okay? So with that, uh, sinasuggest ko sa mga BIR officials, eh pwede bang baguhin nyo ito kasi maliho itong ginawa ho ninyo eh. Okay? Maling-mali. -mali. Ang nakasulat dito, taxpayer bill of rights. Tapos lalagay nyo rito, obligation and privileges. malihu yan, sir. Kahit na kindergarten, alam na malihu yan. Okay? Baguhin ho ninyo. Baguhin. Kung kailangan nyo ng tulong ko ho, present ho, dalawang kamay. Present ho, tutulungan ko ho kayo. Paano gumawa ng bill of rights per activity ng BIR? Ibig sabihin ng activity. Activity ng tax mapping, may bill of right. Activity ng subpoena dosis teko, may bill of right. Activity ng uh, uh, letter of authority, may bill of right. Activity ng notice of discrepancy, may bill of right. Ah. So, yun lang po mga ka-taxpayer mahal. Peace and happiness be with you for life. See you later. I love you. Shit.